bibitaw, walang bibitaw. Okay, guyog! Guyog! Wala yan. Bibitaw eh. Next round. Uy, mamitong mga haba ito. Mamitong mga haba. Okay, next round. Wait lang. 1, 2, 3. La bomba! Alarma! Prepare. Kapag alam nyo matatakbo kayo ha. 2, 3. Sige, marami na. Okay, panalo na. All one. Lumagpas na eh. All one. Magandang laban to ah. Game. Prepare. Bilang. Ilahin mo! Wala lumagpas! Basta walang bibitaw pag alam nyo matatalo kayo. Walang discarding ano. Pag nakabitaw ka pre, huwag mo bibitaw kasi dalawa lang sila kanina eh. Ilahin mo pa magilang kayo kahit natumba na kayo. Walang bibitaw pagsunod. Kita lang namin kung sinong bumitaw sa yung matatalo. O yun na yung usapan. Kung sinong bumitaw. 1, 2, 3. Okay. Manalo. Win. Play